Yo, what's up mga Oragon? Yan, kasama ko si Norinel Garcia. It's Norinel yung channel niya. Yan. Bago po ang lahat, yan, yung hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, just subscribe my channel, RV Belleza. And don't forget to click the notification bell para updated kayo sa aking mga videos. Yan, yan guys, nandito kami sa, anong pangalan? Pangalan nito, hindi ko makita. Sangay. Community Fish Landing Center. Dito po sa Sangay. Papunta kami ngayon sa Atulayan Island. Yes, I'm with Bicol Heritage Singers. Yan, nandito po sila. 42 kami ngayon. So Dito kami sa port para sumakay ng bangka, maghanap ng bangka. Ito yung mga kasama ko. Ang init. Hi. Ayan. Ako yung Bicol Heritage Singer. Yan, kagrupo ko po. Anong ginagawa mo? Shout out! Shout out! What's out? Hi vlog! Hi vlog! Welcome to my guys. Hello mga kakadirigma! Ahu! Yes! Ayan. Shout out! Yes! Andito po kami ngayon sa Sangay! Okay. Kasali naman dyan ako si Joe Red Game, mga kapatid. Shout out sa ating mga viewers sa today. Nandito kami ngayon sa Sangay Camarines Resort sa port po. Yan, pupunta kami ng Atulayan. Siyempre bago pa pupunta sa Atulayan, kailangan mo pumunta sa port muna. Huwag kayong tanga mga kapatid. No? Tataki tayo ng bangka muna. Napakarami, ang dami namin mga 42 kami. So, nandito po ngayon 43. Si Apple the App! Boy Lado! Si Boy Karipa. Boy? Boss Karipa? Ano pong masasabi nyo? Ano masasabi nyo? Excuse me, miss. Welcome to our travel vlog. So ayan po, nag-aaway-away sila dahil sa bangka. Yan, tunghayin natin ang mga pangyayari. Kung saan hahantong ang mga... Binabati ko ang pamilya ko sa Naga City. Pinapakilala ko sa inyo ang disband.